Wala tayong lamierda ulit today. Samahan nyo ako, magba-bike check lang tayo. Bike check natin yung Cannondale Trail 7, si Conan. So ano pa hinahintayin nyo mga kalakbay? Let's go! Yeah. Yun, sana nagustuhan nyo yung simpleng bike check natin sa Cannondale Trail 7 2021. Yun. Muli po, maraming salamat lalo na sa mga patuloy na sumusuporta, nanonood dito sa JedB TV, The Lamierda Chronicles. Nga pala, bago tayo syempre magpaalam dito sa video na to, huwag po sana natin kalimutang mag-like, comment, subscribe, and share na rin po mga kalakbay. Malaking tulong na po yun para dito sa munting channel natin, para po patuloy tayo sa ating mga lamierda. So muli po, syempre, shoutout sa misis ko, sa may-ari nito. Yun, Marie, I love you so much. Sa mga anak namin, kay Darin, kay Donna, kay Bash, kay Lila. I love you all guys. Yun. Muli po, this is your Kuya Jed, and you've just watched JedB TV, The Lamierda Chronicles. Stay safe and God bless us all. Thank you.